presenting our Magnifica S-Smart DeLonghi coffee machine. So today, Bibi will be showing you how he'll be making, ano sa'yo mo himuon because espresso? Hindi mo akong cappuccino. Cappuccino. Ato sa na-explain nila ang machine. Okay. So, this machine guys is called a bean to cup coffee machine. Bean to cup. Bean to cup, tungod kay nana siya iya kagalingon hopper for the beans, and yeah, it will grind the beans in the machine. And it also has water tank over here. Okay. Just water tank. And there's a container inside this part na dito niya i-dump ang katong mga na used na coffee. Okay. So this coffee machine can make several types of coffee. Coffees. Coffees. Like this one is espresso, double espresso, the regular coffee, black with then butangan ni mo ra siya og sugar, and long coffee. Then kani siya nga mo ni siya iyang power button, secondary power button kay ang iyang main power button nasa likod. Okay. Kani siya mo ni siya imo adjust kung how strong the coffee. So how strong the coffee means kung sa kadaghanon na ang sod nga coffee ga iyang i-grind o i-compact, mo ni siya may selector. Then kani siya is for kani siya para frother. Mo ni siya mo himo sa milk, magpainit sa milk o nya maghimo og cappuccino, magpabubble na kani para cappuccino na kana para hot milk. Kani kay magkuha ra ka og hot water. Okay. So first ato na siya i-power on. Ato siya butangan og cup kay inig on na to iya man na limpyuhan ang iyang pagianan sa tubig. Ano siya? Mag-diagnose na siya nga imo siya gi-on. Magpagawas na siya. Initon sa niya ang water. Unya after kainit sa water, iya na pagian. Paspas ka mo init. Paspas siya makainit guys. Hot water na siya guys. Limpyuhan daan. So kita ni mo clear kay water, meaning limpyo na ang pagianan sa coffee. Then mo-stop siya blink, meaning ready na siya. Okay. Mo himo coffee. So ito sana siya iyabo guys ang water. Kani day siyang babaw guys kay mo warm ni siya kay para ma-keep warm ang imong cup. So kani siya gibutagan na nako danok milk nga kay ako i-pour ko niya. So mag-extract o sa tao double espresso. So kani akong pilion double espresso para daghan akong coffee magawas. Grind na siya. Kuha siya coffee beans, i-grind. Ipadagan din i-compact. Busan niya o init na tubig niya. Pressurize na siya guys sa sud sa machine. Pwede na ito ipanao. Naging opposite. Oh, creamy coffee. Smells like Starbucks. Tama guys, unsa ka creamy ang coffee nga i-produce o pagani na yung milk. So mag-himo na ta sa milk. So dara atong milk. Ato na siya pisliton para mag-prepare siya og inito niya ning steamer wand.
Tingog na oh. Build up sa pressure. So kani mo na siyang switch para mo kuan siya. Ato na siya i-dip sa milk. First ako inito ng milk. Nya ako na siya ipabubble. Cappuccino na nako siya. Naawd ako. Ano oras ka guys? Ano oras siya? Kaya kung happy na ka sa unsa ka kuan ka bubbly o ka kuan sa milk na ka foamy ato na siya pag pero yan ato na siyang kapuhan kuha na siya guys pero unya ato gyud na siya lagyan ato na siya pa sa dito ng tubig ano na akong coffee akong froth ang cappuccino na to guys. Asa naman ang heart? Why heart? Tadroy ka itong heart. Siya maglaro siya. Wala na yung cappuccino. Perfect itong cappuccino guys.